The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 na hanggang alas 8:30 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14, sa Metro Manila Channel 46 sa GMA For the Box at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Para sa mga patuloy na sumusubaybay sa ating programa, abangan nyo ulit ang aming pagtawag at baka kayo na ang susunod na mabibigyan ng 1,000 piso bilang tulong ng ating programa, Ako Bicol, Tabang Ora Mismo. Sundin lamang mga ka-aksyon ang naka-flash na mechanic sa inyong screens ngayon at baka kayo na ang aming susunod na matawagan mamaya lamang. I-follow ang aming mga social media accounts, YouTube at TikTok, Ako Bicol, Tabang Ora Mismo. Kailangan lang ninyong i-share ang aming live at video uploaded at siguraduhin na nakapublic ang inyong account. At mag-iwan din ng comment at reaksyon sa aming live at video uploaded kasama ang hashtag Ako Bicol, Tabang Ora Mismo. Saan ka pa mga ka-aksyon? Manunood ka lang ngayon at maaari ka nang makatanggap ng 1,000 piso. Mga ka-aksyon, umpisa na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Isang domestic helper sa Jordan ang humingi ngayon ng tulong sa ating programa. Nais na sanang umuwi ng bansa ni Mary Christine Ebron matapos siyang magkaroon ng sakit sa bato. Subalit ang kanyang local recruitment agency, siya pa raw ang sinisingil para sa kanyang tiket pauwi ng Pilipinas. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po ay humihingi ng tulong sa Ako Bicol, Ora Mismo. Ako po ay may nararamdaman na sakit. Nagkasakit po ako dito 2 linggo na. Nasa Aman, Jordan po ako nagtatrabaho. Gusto na po makauwi at makapiling po ang pamilya. Ako po ay may 2 anak. Hindi pa ako makauwi kasi po hindi po sagot ng agency yung pagpapauwi nila sa akin kasi hindi po ako nakapagtapos ng kontrata. Sana po ay matulungan po ninyo ako na makauwi na ng Pilipinas. Yan mga ka-aksyon ang panawagan ni Christine mula sa bansang Jordan. Eto mga ka-aksyon mula naman sa ating Action Co Center sa Camarines Norte Satellite Office, makakausap natin mismo ang asawa ni Christine na si Mark Ebron. Magandang hapon sa iyo, Mark. Magandang hapon din po sa inyo. Hello Mark, magandang hapon. Magandang hapon po. Apo. Mark, matagal na ba itong sakit ng iyong asawa na sakit sa bato? Ngayon lang po yan. Ngayon lang po yung pagkalipat na ng Jordan. Nung nasa Jeddah po siya, wala naman po siya nararamdaman na ganyan. Pangalawang balik na po sa abroad po yan. So ibig sabihin, yung una niyang pag-alis, hanggat yung pag-alis niya dito sa pangalawa niyang employer, wala naman siyang sakit sa batong nararamdaman? Wala po. Nakatapos po siya ng kontrata una po sa Saudi, sa Jeddah. Okay. Eto bang asawa mong si Christine ay nakakausap mo pa rin hanggang ngayon? Nakakausap po pala po kagabi. Kaya po hindi ba po nag-online ngayon. Okay. Kausap mo siya kagabi. Kumusta raw siya doon sa kanyang kinaroroonan ngayon? Kumusta raw siya? Hello? Hello? Medyo nagkakaroon tayo ng problema sa linya, no? Sa signal. Okay na? Kasi isang kababayan na naman natin, mga ka-aksyon, ang nangangailangan ng tulong dahil according dito nga sa asawa niya, etong si Christine ay umalis ng bansa pero wala naman itong sakit sa bato. Okay. So balikan natin yung asawa, no? Hello? Hello? Wala po ba? Okay. So, nababanggit mo na kagabi, nakausap mo pa lang itong asawa mong si Christine. Kumusta raw yung kalagayan niya ngayon? Nahihilo daw po siya tapos nasusuka po siya.
Nahihilo siya, nasusuka. Siya ba ay napatingnan na sa doktor ng kanyang employer? Yung unang amo niya po, nung pag-isang buwan siya dun sa amo niyang una sa Jordan, pinala siya sa ospital, sinugod at hindi niya nakakaya. Tapos, nung nilabas siya sa ospital, pinaulit agad siya sa agency. Okay. Ano raw yung plano ng Pinapaulit siya ng agency niya ng bagong amo, bilinta ulit sa iba. Tapos mga 3 days, sinauli-uli siya sa agency niya, hindi na makapagtrabaho. Nandun na siya sa agency niya, wala mang gamot. Nagbigay yung agency. So, ibig sabihin nito, alam ng kanyang agency yung kalagayan ng iyong asawang si Christine. Alam po at nandun siya ngayon sa agency. Okay. Ano daw yung plano ng agency? Sinakat namin po yung agency. Tagal po nila mag-action. Puro sin lang sila sa chat. Sabi ay, daw po, proseso pa daw po yan ang tagal daw po. Tapos ang sabi sa amin ay, bakit daw po kami magsusumbong pa sa UWA? Okay, so nababanggit mo na alam ng agency pero according sa agency, matagal daw na proseso ito bago makauwi ang misis mo. Opo, gano'n lang po. Okay. Sino daw yung sasagot sa pamasahe ng misis mo pauwi dito sa Pilipinas? May nababanggit ba itong agency? Sabi ng agency, kami daw po ang magsasagot nun kasi hindi daw po nakatapos ng kontrata. Ang sabi ng agency, yung misis mo yung sasagot ng pamasahe pauwi ng Pilipinas dahil hindi nakapagtapos ng kontrata. Opo, gano'n po yung sabi nila. Okay. Gusto kong malaman yung kwento, paano nagkaroon ng sakit itong asawa mo? Naikwento niya ba kung paano nagsimula ito? Kasi sa ibang bansa po kasi hindi na po normal ang pagkain ay ibang oras po ng pagkain. Hindi gaya dito sa Pilipinas. Kain nila minsan hapon, minsan gabi. Pag sa umaga, minsan kapila, pinapal. So, ibig sabihin, hindi katulad dito sa Pilipinas na yung asawa mo ay nakakakain ng tama. Pagdating doon, wala sa oras at hindi pa masustansyang pagkain or kinukulang pa sa pagkain itong asawa mo doon. Hindi naman po siguro. Kaya lang iba naman po kasi ang doon. Iba ng pagkain nila. Nababanggit mo na yung agency, parang sinabihan kayo na hindi madali yung proseso. Kumusta naman? Ano yung ginawa ng employer? Ano yung action naman ng employer? Ipapaalam pa daw po dun sa mga nila sanding ko na tanong nagaan sa kanila, wala pa rin po ginagawa. Ganun pa rin po, nag-aantay pa lang. Okay. Patungkol naman sa sahod ni Mrs., kumusta naman? Nasasahuran ba ng tama? Naibibigay ba sa kanya yung kanyang sahod? Ano yung sumbong ng asawa mo? Yung unang buwan niya po, binigay naman po yung sahod. Pero may bawas siya, ayun at dinala sa hospital, yan siya nakapagtrabaho. Tapos kung pangalawang sahod niya, ibinigay naman ata ng employer niya. So ibig sabihin na ibibigay naman yung sahod pero kulang lang nga. Opo. Okay. Hindi naman niya po nakapagtrabaho. Ano yung trabaho ni Mrs. Jan sa Jordan? Tapos sa unang amo niya, yung last na sweldo niya, hindi na binigay niya tapos walang kontrata. Okay. I mean, ano yung trabaho ni Mrs. doon? Ano ba? All around? Para po siya, yung unang amo niya po, nag-aalaga lang po siya ng bata. Tapos dito sa pangalawa? Nag-release ko siya ng bahay. Dito sa pangalawa niyang employer, ano yung trabaho ni Mrs.? Sana lang po siya sa loob ng bahay po. Okay. Mabait naman po yung amo niya. Yun lang talaga, gusto niya lang talagang makauwi ng Pilipinas. Yung problema niya nga lang po, nagsusuka siya, nahihilo. Okay, so may health-related problem itong si Mrs. kaya gusto niya lang umuwi ng Pilipinas. Gusto niya lang po makauwi at para dito rin kapagpagamot.
Okay, Mr. makinig kayo, no? Para naman sa seguridad ni Christine habang siya ay nasa poder ng kanyang agency, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Undersecretary Hans Leo Kakdak, ang officer in charge ng Undersecretary for Welfare and Foreign Employment ng Department of Migrant Workers. Magandang hapon po, Yusek. Magandang hapon po sa inyo, sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Magandang hapon din po. Opo, Yusek, sa sitwasyon po ng ating kababayan na 2 buwan pa lang po siya na nandun sa Jordan, pero meron na po siyang iniindang sakit sa bato. Ano po ba ang maaring kaharapin ng foreign agency ni Christine na according po dito sa Mister, dapat daw si Mrs. niya yung bibili ng ticket pauwi dito po sa Pilipinas dahil hindi pa daw po natatapos yung kontrata? Okay, unang-una ay nakausap na ng labor attaché natin yung Jordanian, yung agency niya, at nangako na yung Jordanian agency, fairness lang kasi doon, sa linggo dadalhin na si Christine sa ating migrant workers office sa Amman, Jordan. So maliligtas na natin si Christine. At ang unang-una natin gagawin pagka natanggap natin si Christine ay agad siya ipagamot. At kung siya ay hindi naman nangangailangan ng treatment na para sa malubhang sakit, kung hindi naman ganun kalubha ang sakit niya, ay sasaayos na natin ang kanyang ligtas na pagpapauwi. Walang gagastusin kahit isang kusing si Christine o ang kanyang pamilya. Sa halip ay bibigyan pa natin siya ng pangkabuhayan at financial assistance. Ayun, ang bilis talaga ng aksyon. Maraming salamat po, Undersecretary. Pero nababanggit po kanina kasi na gusto talagang etong si Christine yung gumastos ng ticket. Sa ganyan po ba, Undersecretary? Wala po siyang gagastusin. Opo, nababanggit niyo po na walang gagastusin. Isang kusing. Wala siyang gagastusin sa pamasahe, wala siyang gagastusin sa pagpapagamot. At yung sinasabi na kailangan niya magbayad dahil di tapos sa kontrata, hindi po totoo yun. Sa halip ay pananagutin pa natin yung agency kasi bakit siya naipadala dyan nang meron siyang karamdaman. Yun din po, Yusek, yung tanong ko, no? Kasi para sa kaalaman po ng iba, hindi po tama na yung OFW yung sumagot ng gastusin pauwi po ng bansa. Katulad po nitong sitwasyon ni Christine na meron po siyang iniindang sakit. Opo. Hindi po pangkaraniwan. Sabi niyo, 2 buwan pa lang. Ibig sabihin, may posibilidad na dala na niya yung sakit niya mula pa dito sa Pilipinas. At doon ako nagtataka kasi may medical exam yan eh. So, paano nakapasa sa medical exam kung may karamdaman pala? So, imbestigahan din po natin at paparusahan natin yung agency kung na-discover natin na may pagkukulang o pagkakasala siya. Ayun. So, posible po, Undersecretary, na hindi po naging maayos yung proseso ng medical examination ni Christine dahil nakalabas ng bansa na physical fit, wala pong sakit, pero pagdating po doon, 2 buwan pa lang, nagkaroon po ng sakit sa bato. Yes po. Ay, yung sakit naman sa bato, hindi naman yan overnight nangyayari, di ba? Opo. Yan ay, hindi, lalo na kung 2 buwan pa lang siya doon, ibig sabihin, hindi biglaan yan. Ibig sabihin, dala na niya malamang mula pa sa Pilipinas. Opo. Ano po yung pwedeng kaharapin ng agency? Meron po bang parusa ito, Undersecretary, sa ganito pong ginawang... Imbestigahan muna natin at kung nakita natin na nagkulang talaga yung agency dito, mag-violate ng DMW rules, ay pwede siya masuspindi. Opo. So, ibig sabihin po, Undersecretary, dahil nababanggit nyo po na sa susunod na linggo ay may magandang balita po dito sa pamilya na inaayos na po ninyo at makakauwi po ng Pilipinas ito pong si Christine nang wala po siyang gagasusin. At pagdating niya po dito sa Pilipinas ay may tulong pa po mula sa gobyerno. Oho, tama po yun. Kaya't kailangan lang natin talaga ipahiwatig kay Christine at sa pamilya na nasa tabi natin sila, nasa likod natin sila para tulungan hanggang sa kanyang ligtas na pagpapauwi at pagagamot pa natin siya pag-uwi na dito. At bibigyan tayo din ng pangkabuhayan assistance. Maraming salamat po, Undersecretary Hans Leo Kakdak, ang officer in charge and Undersecretary for Welfare and Foreign Employment ng Department of Migrant Workers. Mabuhay po kayo. Salamat po sa inyo. Mabuhay din po kayo. God bless po. Okay. So, yan na, ang bilis ng aksyon ng BMW. Balikan natin yung asawa ni Christine. Ano nga yung pangalan nitong asawa ni Christine? Mister? Mark, Mister? Mark.
Mark Ebron po, paalam po. Okay, Mark, napakinggan mo si Undersecretary na makakauwi ka agad itong misis mo at hindi kailangan gumastos ang misis mo or kayo ng pera para lang makabili ng ticket pauwi dito ng Pilipinas si Christine. Opo, maraming salamat po. At Maraming salamat sa... according kay Undersecretary, papanagutin itong agency, itong local and foreign agency kung mapatunayan na meron na hindi tama sa naging proseso ng pagpapaalis kay Christine papunta doon sa Jordan. Opo, maraming salamat po at patulungan niyo po kami. Okay. Makinig ka, Mark. Makakausap natin din sa kabilang linya ng telepono si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director ng Operations Center ng Overseas Workers Welfare Administration. Magandang hapon po, Attorney Malonzo. Magandang hapon po. Attorney, napakinggan po natin ito pong hinihiling tulong ni Mark, ito pong asawa ni Christine, patungkol po sa sitwasyon ni Christine doon po sa Jordan. Ano po yung maaring tulong na maibigay po ng inyo pong opisina para po dito sa ating kababayang OFW? Okay. Katulad po ng sinabi ng boss namin, si OIC Secretary Kakdak, dadali na po si Christine sa MWO on Sunday. At ang awa naman po, no, ay through the Operations Center will continue to monitor po. At i-update din namin po kayo kung ano po yung napag-usapan po on Sunday po. At kung magkaroon na po ng scheduled flight details na po para sa kanyang repatriation, so i-inform din po namin, pati po yung kanyang asawa at yung staff nyo rin po. Opo. So we will ensure din po na ipapa-assist din po natin sa airport po and transportation assistance po kung saan po siya nakatira. No? So kung probinsya man yan, of course ibubuk po ng OWA po ng karampatang pong ticket na pauwi sa kanila. And then of course yung financial assistance po na binanggit po ng aming boss ni OIC Secretary Kakdak, yun din po, yung Balik Pinas, Balik Hanap Buhay po. At kung kailangan po ng medical assistance po, yung sinabi rin po na aming secretary po, ito po ay ibibigay rin po ng OWA at ng DMW. Opo. Attorney, dahil yung mister po ay naghihintay na at excited na din pong makita itong kanyang asawa, ano pa ba yung kailangan na dokumento na kailangan nilang asukasuhin, katulad din po ni Christine, para po ay makauwi na siya dito sa Pilipinas? Una-una po pag-uusapan po yun ng ibibigay po sa amin yung update po, no? Sa Sunday po natin po malalaman. Kasi po, of course, mag-uusap pa po yung Jordanian Recruitment Agency po, saka kung pupunta rin po yung employer. So doon po, no, as soon as pwede na po, I think, dahil nagsalita na po yung aming secretary, so mabilis po talagang mapapauwi po si Christine po. Opo. Attorney, nakikinig po ngayon si Mark, yung mister po ni Christine, at the same time, si Christine po, baka meron din po kayong mensahe para sa kanila, Attorney. Okay, Sir Mark and then Christine, no? So narinig nyo naman mismo na si OIC Secretary Kakdak na po ang nangako po sa inyo. And of course, ang OWA bilang attached agency nakaagapay po at patuloy namin pong imomonitor ito to ensure po na makakapiling nyo na po ang inyong pong asawa at kung kinakailangan siya po ay gamutin, kung ano man yung karamdaman niya po ay nandito po ang DMW at ang OWA po. Opo. So wag po kayo mag-alala, Sir Mark, at makakapiling nyo po yung asawa niyo po as soon as possible po. Ayun. Mark, napakinggan mo si Attorney Malonzo. May gusto kang sabihin, Mark, kay Attorney? Okay. So, Attorney, maraming salamat po, Attorney Sherilyn Malonzo. Ang bilis po ng aksyon. Kaya po, dumadami po yung mga kababayan natin na patuloy na humingi ng tulong dahil mabilis po ang aksyon ng OWA at ng BMW. Mabuhay po kayo. Welcome po. Ayan mga ka-aksyon, nasa kabilang linya din ng telepono ang local recruitment agency ni Christine. Makakausap natin si Angel Ocbina, ang welfare officer ng Emmanuel Staffing Services Incorporated. Magandang hapon po, Ma'am Angel. Ma'am Angel, good afternoon. Hello po ma'am, good afternoon po. Ayun po. Ma'am Angel, nababanggit po ng asawa ni Christine na si Mark na pinapasagot po ninyo kay Christine ito pong ticket para po siya ay makauwi dito sa Pilipinas. Gaano po ito katotoo? Ma'am, nung kinausap ko siya, regarding dun sa sakit niya, sabi naman po niya kasi ma'am, nung una, magpapalipat siya. Pero nung sumunod na araw po, ang sabi niya, hindi na talaga niya kaya. So, ginawa po ng employer, dinala lang po sa agency. Tapos,
kinausap namin siya, sabi niya po, hindi na talaga niya kaya. So, ang sabi namin, syempre ma'am kami, para nagigets din namin minsan yung aplikante kung na-homesick, kailangan lang din po nila ng konting push. Kaya sinasabi po namin na kung gusto niya pong umuwi, kayo yung bumili ng ticket nyo. Pero kung ano talaga ma'am, hindi naman namin pinipilit ma'am kasi hindi naman talaga nila binabayaran yun eh. Okay. Kasi kami naman po nagpa-process nun ma'am. So, ibig sabihin nito, Ma'am Angel, inaamin po ninyo na sinabihan nyo po itong si Christine na sila na yung bumili ng ticket para makauwi ng Pilipinas. Ma'am, hindi kasi ako yung nakausap niya last time na kung last time po, ang nakausap ko na lang siya, in-advise na lang nga na po, nadadali na lang siya sa agency. Tapos po, until now, nandun pa din po siya, ma'am. Inaantay lang namin yung progress ng agency dun sa Jordan. Sabi naman po, iaayos na yung papers para makauwi po siya. Opo. Pero ma'am, binabanggit po ni Mark, itong asawa ni Christine, na matagal na daw po kayong informed regarding this concern. Pero mukhang natatagalan daw po itong ginagawa niyo yung proseso. Kailan lang po yan siya umalis? This month lang po. Pero wala po bang update kung hindi pa po ito nailapit dito sa aming programa? Ano po ma'am, umuusad po ba itong inilapit nilang reklamo? Kahit naman po ma'am na hindi kayo nag-update sa amin, pinaprocess naman po namin siya. Kung tutuusin ma'am, 4 lang po siya umalis, Feb 4. Nag-complain po siya parang mga 2 days. Sabi niya po, hindi niya po kayang linisan yung buong bahay. Kasi kino-compare niya po yung dati niyang trabaho sa naging trabaho niya ngayon. Siyempre po ma'am, bago po yung, siyempre po mahirap kasi kakapunta lang po niya. Tapos sinasabi niya na nga po may sakit siya. Kasi ma'am, kung ipaprocess namin siya, kung totoong may sakit siya ma'am, i-take natin yung risk para lang makauwi siya. Paano po pag may mangyari sa kanya? Opo. Pero ma'am, nababanggit po nila na napatingnan sa doktor at talagang meron pong sakit sa bato. Ngayon po nalaman... Ma'am, ang sabi po ng doktor, nilalagnat siya. Tapos, kailangan po yung laboratory, kaya yung employer, dinala po siya sa agency para ma-process yung pag-uwi niya. Kung totoo pong may sakit siya, ma'am, paano po natin siya mapapauwi agad? Kung kailangan ng medication, syempre po, kailangan po agad magpagamot siya doon. Kung kaya naman pong umuwi agad-agad, inaayos nga po namin yung mga papeles. Okay. Ma'am Angel, matanong ko lang din po, hindi ba pinapamedical nyo ang mga pinapadala nyong OFW? Ano po ba yung lumalabas sa medical ni Christine? Kasi nababanggit po kanina ni Attorney Shi na dapat po ay minimake sure natin na dapat yung mga lumalabas na OFW ay physically fit. Ano naman sila po? Fit to work naman po siya. Okay, kasi according din kay Undersecretary Hans Leo Kakdak, hindi daw po ito overnight lang na lumalabas yung uri ng sakit sakit sa bato. Ibig sabihin po ba sa medical ni Christine wala pong nag-reflect na meron pong sakit ito pong si Christine? Wait lang mama, regarding dyan kasi ma'am, tatanungin ko po yung sa may hawak po ng medical namin. Kasi ma'am, fit to work naman siya sa amin. Kung may ano po siya, may sakit po siya, kinakausap naman yan siya. Kung papayag po sila, bibigyan namin ng waiver. So, ibig sabihin, ma'am, sa record po ninyo, kaya na po nakalabas ng bansa itong si Christine dahil fit to work ang nailagay po sa kanyang medical. Fit to work talaga siya, ma'am. Okay. Pero ito na lang, Ma'am Angel, alam niyo po ba na pag may sakit po ang isang OFW ay kailangan iproseso at tulungan na makauwi ng bansa at hindi kinakailangan na yung OFW ang bumili po ng ticket para makauwi ng bansa? Ma'am, tinutulungan naman po namin siya. Kaya lang po, hindi po namin kaya yung agad-agad na sinasabi po ng pamilya niya. Hindi naman po namin biglang iniwan sa area aplikante, ma'am. Kinakausap namin siya. Pag kailangan kausapin, tinatawagan kami ng agency dito, kaya nakausap po namin yung aplikante. Hindi po namin siya pinapabayaan. Anong klaseng hindi po pinapabaya? Natutulungan po ba kasi, siya sa kanyang gamutan pansamantala? Ma'am, kaya nga po siya nandun sa agency. Wala na po siyang ginagawa. Napapahinga na lang po siya dun, ma'am. Hindi na namin siya pinipilit magtrabaho. Kaya nung sinabi po ng employer na hindi talaga kaya ng aplikante magtrabaho, pinadala po agad siya sa agency. Okay. Pero ma'am, according po kay Christine, nauubusan na raw po siya ng gamot. Totoo po ba ito? Ma'am, kung regarding po sa gamot, ma'am, nandun na po siya sa agency.
pwede po siyang magsalita. Kasi kung sa amin pa, ma'am, tatawag siya, kakausapin pa namin yung agency, nandun naman na po siya. Kung sinabi po ng agency na walang ibigay, saka po kami a-action. So, ibig sabihin po nito, ma'am, wala po kayong proper coordination sa agency po ng OFW. Paano pong walang proper coordination, ma'am? Kasi binabanggit niyo po, ma'am, na dapat doon na sa agency humingi ng gamot, may problema sa gamot. Ma'am, kasi kung isasabihin pa nila sa amin, sasabihin pa namin, umiikot lang po eh. Nasa loob na siya ng accommodation. May kausap na po siyang staff doon. Okay. Ayun lang po, ganun lang po siya kasi. Ganito na lang po, Ma'am Angel, sa sitwasyon po ngayon ni Christine, ano po yung ginagawa po ng inyong opisina para matulungan natin itong OFW natin? Ma'am, on process na nga po yung mga papers niya pag-uwi. Since Friday po ngayon, walang office sa Jordan, paano po siya maaayos? Okay, so sige po, ma'am, kasi po si Undersecretary na mismo nagsabi na tutulungan itong ating kababayan at by Sunday po, magkakaroon po sila ng pag-uusap patungkol po dito. At kayo po, Ma'am Angel, sana naman po matulungan natin itong kababayan natin, ano? Opo, ma'am. Hindi naman po kami nagpapabaya pag regarding sa ganyan, ma'am. Okay, magmumonitor po kami, Ma'am Angel. Siya, ma'am, kailangan ng okay po, sige po. Okay, maraming salamat po, Ma'am Angel Okbina. Mark, balikan natin si Mark, yung asawa ni Christine. Mark? Hello, Mark. Napakinggan mo yung binabanggit ni Ma'am Angel? Hello? Okay. Mark, kanina nakausap natin si Undersecretary Hans Leo Kakdak at si Attorney Shi, kasabay itong si Ma'am Angel. So, magtutulungan na daw sila para itong misis mo ay makauwi na dito sa Pilipinas. Maraming salamat po. Kumusta? Ano yung pakiramdam mo ngayon, Mark? Makakauwi na yung asawa ko. Ang sabi ni ni Attorney Shi, maghintay ka lang dahil siguradong makakauwi ng bansa itong si misis mo. Ano yung pakiramdam mo ngayon, Mark? Okay, medyo mahina ang ating reception. Mark, ano yung pakiramdam mo na si misis ay mga sa susunod na araw makakauwi na ng Pilipinas? Hindi po na yung pakiramdam ko. Hindi na ako masyadong mag-aalala. Matutulungan yung asawa ko makauwi. Okay. Huwag ka mag-alala, Mark. Sisiguraduhin namin na makakauwi ng Pilipinas itong asawa mo ng safe and sound. Maraming salamat po kay Atty. Okay, mga ka-action, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang sanggol na nagkaroon ng bukol sa ulo at nangangailangan ng agarang operasyon, ating tutulungan. At para naman sa ating mga masugid na taga-subaybay, manood lang po kayo kasi bago matapos ang aming programa, ay may pipiliin kaming isa sa inyo na makakatanggap ng 1,000 piso mula pa rin sa ating programa at kay Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
Ay nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Para sa ating tabang medikal, kasama natin ngayon si Ramil Baitan, ang ama ng sanggol na nakitaan ng bukol sa ulo matapos siyang ipinanganak. Ayon kasi sa doktor, na sumuri sa kanyang anak, tanging operasyon na lang ang lunas para dito. Magandang hapon po sa iyo, Tatay Ramil. Magandang hapon po. Opo. Tatay Ramil, kailan po ipinanganak ito pong si baby po February 7 po. February 7, ngayon pong taon. Opo, ngayon pong taon. So, days pa lang po itong si baby. Opo. Gaano kalaki po yung bukol sa ulo ng Bali po, bata? Pinanganak po siya. Normal naman po yung size ng ulo niya. Bali po yung nagpakonsulta kami sa OB, yung first first congenital niya, bali may nakitain na po siyang na mayroon daw sa utak niya hindi raw na di-develop, sabi raw ng OB. Tapos hanggang sa nakaapat kami ng ultrasound, yun nga, sabi ng OB may may hydrocephalus. Hanggang sa pinanganak na po siya. Tapos sinis po yung asawa ko kasi... So ibig sabihin po, nung nasa loob pa po ng tiyan itong anak po ninyo, meron na po nakikita ng bukol yung doktor? Opo, meron po. Bali po yung pinanganak na po siya, sinis po yung asawa ko kasi baka raw maipit yung ulo yung bata, baka hindi na mabuhay. Tapos, ang sabi ng doktor, CT scan baka para malaman po kung ano po yung kalagayan ng bata talaga, kung mayroon po talaga siyang hydrocephalus. Nung na-CT scan na po siya, sabi ng doktor sa Pedia, mayroon po daw na ganun po nga, may sakit po yung anak ko ng hydrocephalus po. Opo. So, ibig sabihin, ito pong bukol sa ulo ng bata, posibleng dahil po sa merong hydrocephalus yung bata. Po. Pag hinahawakan niyo po yung bukol ng bata, malambot po ba o matigas? Hindi po, kasi yung ulo niya po, normal pa, hindi pa siya yung lumalaki yung ulo niya. Kasi sabi ng doktor, maaaring huwag na natin hintayin pang lumaki yung ulo ng bata, hanggat maaaring hindi pa lumalaki, opera na raw, sabi raw niya. So yun yung kailangan gawin sa bata, kailangan ng operasyon. Operasyon po. Kasi yung po ang lunas sa bata para gumaling po daw siya. Kasi pag mabot pa raw nung lumaki yung ulo ng bata at maipit yung utak niya, at maaari pong mamatay yung bata. Opo. Nababanggit nyo na kailangan ng operasyon ng bata. Pag nag-undergo po ng operasyon, ano po daw? Ano yung chances ng bata? Ang sabi daw po is, ang pag-opera kasi brain po kasi masilam po eh. Maaring may tendency rin po magkaroon ng infection, mga ganun po.
Pero yung sabi ro, veterano, yung mag-opera po is ano naman po siya. Yung expert Expert doon naman po siya. Opo. Bilang tatay Kasi po, may mga ano naman daw, gumaling naman po sa operasyon daw. bilang tatay po ng merong ganitong uri ng sakit, handa po ba kayo na i-undergo ng operation? Opo, kasi kung Yung yan lang bata. po yung lunas para sa akin anak po. Opo. Kasi pag hindi ko rin pinaoperahan po siya, ang labas din po yun, pag lumaki din yung ulo niya, maaari din po siyang mamatay po. At nandun po yung parang ano nyo po na Kaba po. kaba nyo po at syempre bilang tatay, lahat ng pwedeng posibleng ikagaling ng anak po ninyo ay gagawin po ninyo. Opo. Ano po Kung yung yung trabaho pang- niya, tay? Merchandising po. Merchandiser. Merchandiser. Opo. Si Mrs. po? Promodizer po siya. Mhm. Bali nagkakilala po kami sa SM po. Okay. So magkatrabaho kayo. magkatrabaho po kami. So ikaw ay merchandiser, promodizer naman si Opo. Mrs. So halos yung trabaho ninyo sa loob ng isang mall. Opo. Kumusta naman po yung ano niyo ngayon? Siyempre si Mrs. hindi nakapagtrabaho dahil kakapanganak pa lang. Kayo po, kumusta po yung kita sa Bali, ako pang-araw-araw? po kasi nakalib din po ako 1 month kasi yung pa iniintay ko rin yung kasi sigis po yung asawa ko, hindi masyado makakakilos ng maayos at saka yung anak ko nga po is operan din po. Kaya nag-leave muna ako ng 1 month. Tapos ang pinoproblema ko kasi wala na rin pa budget, tsaka baw na rin po ako sa utang. Kahit noon pa po, baw na rin ako sa utang kasi yung nanay ko rin po dati na kumpine din po 2 beses hanggang sa ito po pangasawa ko na ito yung buntis po yung asawa ko, muntik po yung malaglag para masila po siya sa pagbubuntis kaya nagpahinga po muna siya sa trabaho. Ito po ba ay unang anak ninyo? Unang anak ko po. Okay. Pero sa asawa ko, pangalawa na po kasi napangasawa ko po siya, dati may asawa siya. Baka hiwalay lang po siya ng 6 na taon. So, dalawang ang anak ni Mrs. Dalawa din yung binubuhay mo. Siyempre, tanggap mo yung panganay na anak. Paano nyo natutustusan yung pangangailangan nila? Yung may trabaho po, kinakaya naman po kasi may hanap buhay naman po. Kaso lalo po ngayon, gipit po talaga kasi sa dami na dumarating na problema po, ang naiisip ko naman, mangutang na lang, gano'n po. So, gagawin mo yung lahat, makasurvive lang. Opo. Nababanggit mo na kailangan ng operasyon ng anak po ninyo. Nasa magkano naman yung kinakailangan para mag-undergo ng operation si baby? Hindi ko po masasagot po yun kasi hindi pa namin nakakausap yung doktor. Pero kasi, nabanggit ba niya na malaki yung kakailanganin na pera? Siguro po. Kasi ang hinihintay po namin yung doktor na galing, sabi raw kasi ng doktor ng Pedia is private po siya na doktor. Kumbaga parang tawag mo, yung voluntary na doktor na mag-offer sa akin. Okay. So lumapit po kayo dito, tatay, sa Ako Bicol Party List at sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ano po yung gusto niyo pong itulong namin? Ano po yung pangangailangan po ninyo? So, yung pangangailangan po namin sa araw-araw po kasi pag wala na pong budget po, wala sa mga pangangailangan sa bata, kung may bibili pong gamot, sa pagkain rin po. Kasi Matanong ko lang pala, asan ngayon si baby? Nandun po sa Pedia ward po sa hospital. So nasa ospital pa. Si Kasi Mrs.? Nandun din po. Okay. So makinig ka po, tatay, para mabigyang solusyon ang alalahanin mo. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Miss LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Miss LB, good afternoon, Miss Remy. Yes po, good afternoon. Opo, napakinggan niyo po, Miss LB, si Tatay Ramil na humihingi po ng tulong dahil inaalala niya po itong operasyon na kakailanganin po ng kanilang anak. Ano po yung maitutulong natin, Miss LB? Yes po, Mr. Remy, papuntahin lang po sa akin si Tatay. After po siya dyan sa Tabang Ora mismo, punta po siya sa akin para mag-guide ko po kung ano yung mga kailangan niya para po malibre natin yung hospital bill ng anak niya and then yung operation. Ayun. So, ibig sabihin, yung operation at hospital bill nitong anak ni Tatay Ramil ay sagot na ng Ako Bicol Party List. Yes po, Mr. Remy. Punta po ako ni Tatay Stable 4, Malasakit Center para po mag-guide ko siya. Okay. Na mga dapat gawin at mga requirements para po paglabas nila, wala siya problema. Okay. In terms naman of processing, ano po yung maaring asahan, Miss LB, ni Tatay Ramil sa serbisyo ng Ako Bicol Party List? Huwag siya mag-alala, tutulungan ko siya sa process ng paggano para ma-zero balance sila, Miss Remy.
puntahan na po nila kami dito. Once po na may final bill na, puntahan niya na ako sa Malasakit Center. Wow. Or kahit po wala po dito, lalabas po sila nang wala silang babayaran. Ayun, Tatay Ramil, lalabas kayo ng ospital na wala kayong babayaran dahil sagot na, binigay na yung assurance ni Miss LB, wala kayong iisipin, sagot na ng Ako Bicol Party List yung pagpapa-opera at hospital bills ng anak ninyo. Maraming salamat po sa Ako Bicol at sa tutulong po sa amin. Okay. Maraming salamat. Pag alis mo dito, pupuntahan mo si Miss LB para makita mo siya ng personal at mag-usap kayo para etong hinihingi mong tulong ay maibigay na sa inyo. Ano? May schedule na ba ng operasyon ng bata? Yun nga po, ma'am, kasi hinihintay po namin yung mag-oopera. Kasi ang gusto po kasi ng asawa ko, habang wala pang schedule yung anak ko sa opera, kung maaari, pwede muna kami makauwi para makapahinga. Tsaka follow up na lang kung kailan po magkakaroon ng schedule ng... So magdidepende yan kung ano yung sasabihin ng doktor. Opo. Miss LB, maraming salamat po at pag alis dito ni Tatay Ramil, dediretso siya dyan sa opisina mo para ay matulungan mo siya, Miss LB. Maraming salamat. Yes po, yes po. Okay. So Tatay Ramil, aside doon sa ipinangakong tulong ni Miss LB at ng Ako Bicol na sasagutin yung pagpapa-opera at yung hospital bills, sabi mo kailangan nyo din ng pang-araw-araw na pera, pang gastos. Eto Tatay, tanggapin nyo din po yan. Cash assistance mula po sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. At syempre, dahil sabi mo marami na kayong utang, hindi ka na din nakapagtrabaho pa dahil marami ka pang inaasikaso. Opo. So wala kayong panggastos, Opo. wala din kayong pambili ng pagkain. Opo. Ayan, tanggapin nyo din po itong food pack mula naman po sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo at sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo ni Saldico. Maraming salamat po sa programang po ito. Naniniwala ka tayo ng Ako Bicol ay katulong nakakampi pa? Opo, noon pa mo. Kasi suportado na po ako ng Ako Bicol. Ayan! So gumaan po ba tayo yung inyong pong pakiramdam at alalahanin? Kasi malaking tulong na po ito sa akin kasi para kabawasan na rin po sa iniisip ko sa araw-araw po. Hiling din po namin, Tatay, yung kagalingan po ng inyong anak. Opo. Maraming salamat, Tatay. Eto na mga ka-aksyon, tuloy-tuloy po ang pagbibigay ng tulong ng ating programa. Tatawagan ko na ang maswerteng napili sa ngayong araw na makakatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Magandang hapon! Magandang hapon po, madam! Ayan, magandang hapon po. Masaya ka ba? Opo, sobra. O bakit ka naman masaya? Kasi po, napili ako dito doon sa 1K na nanalo. Sigurado Thank ka you po, ba? madam. Sigurado ka Opo. ba na ikaw yung nanalo ng 1,000 pesos? Yes, sure na po. Sure na. Ano pangalan mo? Taga saan ka? Jan Elbanwa po, taga Tabon-Tabon Daraga, Albay. Oy, taga Tabon-Tabon. Diyan lang sa Daraga. Kumusta ka naman ngayon? Nanonood ka ba ng aming programa? Opo, live po sa Facebook. Ano naman ay yung tinalakay namin ngayong araw? Mukhang naka-live talaga nagfi-feedback, nanonood talaga. Ano yung napanood mo? May naintindihan ka ba sa aming tinalakay ngayong araw? Meron po, yung sa pagtulong po doon sa OFW na may sakit po sa kidney, yung sa Jordan po. Ayun! Magaling ka! Talagang nakatutok ka. Congratulations! Saan mo naman gagamitin itong napanalunan mong 1,000 pesos? Pambili ko po ng school supplies tapos pang-load po, pang-research sa school. Nag-aaral ka pa. Congratulations! Opo. Saan ka nag-aaral? Baskaran High School po, grade 10. Okay, congratulations pagpatuloy mo ang iyong pag-aaral at baka sa susunod sa pag-uusap natin isa ka na. Anong gusto mong mga profesyon pagkatapos mong mag-aral? Police po. Uy, I salute you. Sige po, baka next time makita kita isa ka ng sarhento. Thank you po, madam. Ayan, congratulations. Huwag mong ibababa ang telepono at kakausapin ka ng aming staff para malaman kung paano at saan mo pwedeng matanggap itong 1,000 piso. Congratulations. Opo, thank you po. Ayan mga ka-aksyon, tuloy-tuloy lang po kayong sumabaybay sa ating programa dahil hanggang sa susunod pong araw, sa susunod pong linggo ay mamibigay pa rin po kayo, kami, kayo pati, kami ng 1,000 piso at malay nyo, isa na po sa inyo ang maswerteng mapipiling makatanggap ng tulong mula sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo.
Mga ka-aksyon sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman po sa taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo mga ka-aksyon ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa Facebook, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang sa Lunes mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mendones, magandang hapon at salamat! Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.